Wait, papatarikin ko sana ako natakaw. Sarap. Okay kako yun eh. Dalawang di ba ko yan? Bala. Mga kaparing Jason, ayan, good morning po mga kaparing Jason. At yung vlog natin ngayon ay about sa pagluluto kasi hindi muna ako pinapaalis ni Ami. Ayaw muna akong payagan na magtrabaho, magpahinga daw muna ako. Sabi niya, kaya magpahinga muna ako kasi naipon na siguro yung pagod din. Nung nakaraan kasi na yung pag-vlog ko nga kay Tilo, tapos nung pagpunta kay Badit, talagang piniras ako na lang yung makauwi ako. Natakot ako nung kala ko babagsak ako. Kasi sobrang sakit talaga nung ulo ko nun. Yung puyat saka pagod. Kaya nagpahinga muna ako. Ngayon mag-upload tayo ngayon. Yung vlog natin ngayon ay pagluluto. Ang recipe natin ngayon na lulutuin ay humba. Lalagyan natin ng royal. Kaso royal ko ilalagay gawa ng wala akong Sprite. Alam, bumili pa ako. Yun. May tinda naman kami dyan na royal. Pwede naman to. Tapos, lagyan natin ng pineapple. Ito, Del Monte pineapple. Tapos, walang kalamay sana. Asukal na lalagay ko. Tapos, hindi to kumpleto na may kulang dito na recipe. Pero pwede na yan. Nag-request si Ami ng humba. Tapos lagyan natin ng tomato sauce. Siyempre ketchup. Masarap sana to. Magastos lang yung recipe nito. At yung lulutuin natin na yan, pata. Pata. Saan yung saka pinadagdagan na ni Ami ng laman? Baka daw mapasarap. Magpapapak lang naman yan. Pata. Dami. Tapos pinadagdagan niya ng laman kalahating kilo. Ayan na. Kalamay sana. Masarap. Wala, nagtanong na ako doon. Siyempre yung humba, malambot na malambot talaga yan. Ito na, lalagay natin yung laman. Laman. Grabe ang init ay. Asan yung paminta? Ano? Paminta sibuyas. Ay, asa na natin yung paminta? Oh, may binili tayong paminta eh. Lagay na natin yung recipe. Ito ba yung init na? Dikdikin mo to. Sige, ilagay mo rin. Okay, ilalagay ko muna to. Mamaya na yan. Okay na. Hindi. Mamaya na. Ako na maglagay. Kasi tanghali na eh. Tapos lagay natin itong Filipino style tomato sauce. Dito rin ako galing. Nagtrabaho tayo dito. Halos 5 years din ako dito nagtrabaho. Right. Baka dapat pala doon na lang ako sa gatong. Baka maubos pala yung gasolina natin Tapos ito pampatamis pa to. Kalamay sana yung masarap nito.
Pero may version din. Version mo yan. Pwede naman to pag wala. Pwede naman asukal. Tapos lagay na natin yung royal. Ito yung mga magpapalambot din. Pwede naman yung po. Hindi. Iitim yan eh. Ah. Sprite. Yan. Daming may mga wala dyan na sangkap na nilalagay sa humba. Yung mga sangkap kasi na yun, wala naman yan dito sa amin, ng mga tindahan dito. Makakabili nun kung pumunta ka doon sa sentro. Sa bayan. Bayan. Kaya ito lang muna kasi magpahinga muna ako talaga. Kasi yung nahihilo ko. Pero nung Ay! dinagdagan ko yung tulog ko, sa puyat siguro sa kapagod talaga, okay na pakiramdam ko. Hindi naman ako high blood. Kasi nagpa-BP man ako. Sa pagod lang talaga. Hindi naman ako low blood. Sakto lang naman yung ko. BP. Nalagyan na natin yung pineapple. Del Monte. Alright. Lagyan din natin sibuyas. Hanggang mamaya na tong gabi. So ulam na to. Kung may oras pa sana, balak ko sana yan. Iprito muna bago humbain. Lagyan din natin ng kunting asin. Yung sakto lang na asin. Para may alat din. Tansyahan lang. Yan. Saka na natin ilagay yung iba. Kasi sobra. Dagdagan na lang. You and everything just looking for, and now your eyes just for me. Yun. Pakita ko sa inyo ng malapitan yung aking niluluto. Yan na siya. Right. Yan, tingnan natin yung ating niluluto na humba. At kumukulo na. Tingnan natin mga pare. Wow! Ito na. Siyempre palalambutin natin yan.
Hindi ko na ito titikman kasi yung lasa lang naman nito, ano, yung tamis niya. Palalambutin lang natin. Yung laman, malambot na. Kain na kayo, nak. Pwede na to. Yung iba nito, yung laman. Ma, kuha na mo sa lino itong ano. Tapos, tayo mamaya na. Palalaputin ko pa to. Sigurado kayo. Ang pinapalambot ko na lang. Pero kumain na yung mga bata. Kasi yung laman, yung hinalo na laman ay ano, malambot na. Ito na yung itsura niya. Ganitong luto, matagal pang masira. Okay na siya. Yan na. Nagkakalasan na, oh. Bay naman na doon. Swerte ni Siton. Hindi, papatarikin ko tayo na. Ako natakaw. Sarap. Wala. Pagkula po. Lapot. Yan, miglaba ako kami. Bait. Alright. Bait. Yan, kain tayo. Ayan na yung ano, niluto ko. Hindi, nakikita mo. Oo. Ano, mi? Ang lasa? Pwede sa tanong ko, Son. Lambot. Adi. Ano? Ano ang gusto ka mo? Oo. Magaling. Ayan, kain. Mga tila. Sarap. Pasensya na po kayo yung kaldero namin nandito. Kasi yung mga, nung ano pala, nag-graduation, Ano? nahiram nila yung mga ano natin. Yung lagayan. Pero, ano, nagagamit din kasi nila kasi nagtitinda. Kain. Ang ba, ano? Tingnan Okay mo, ba? nagkakalasan na. Okay ba? Okay lasa? Kahapon isda sa gulay. Ngayon, putok-batok. Ngayon naman, pampabata. Yung ulam namin. Ngayon, Perte. ganyan mo, magkakalasan na yun. Ayun nga. Ngayon nga, oh, yung boto, oh, dito, oh, wala na. Tanggalin mo na yan. Sarap. Wala ko tutubig. Ito na. Ang tubig. Ano namin? Ito na, pakal na ito. Amo eh. Pero sa palang mo. Sarsa pa lang, high blood na. Sa palang, BP na. Pwede, hindi naman ako high blood. Pa-BP ko eh. Sili. Silo nga. Minsan lang naman yung... Baka mag-ubo ka. Perte ay. Kung inuupo mo kasi yung init eh. Ang tatanim pa yung sili sa likod. Para may sili. Pangmukbang ay. Matagal na to gusto niya aming paluto. Kaso ano, madali naman siyang lutuin. Magastos lang to sa recipe. Pero solid. Bala talaga din pinaluluto ni Ami. Nung nagluto ako dun na piyesta, isang kaldero 40 malaki. Ulo. Saka yung 4 na paa. Yun ang lahat niluto kong ginanito ko. Hindi ko man tatikman. Ano, okay na? Natupad na yung gusto mo? Naluto. Sili na lang ang kulang. Lambot pa tayo. Ay mo, magkargan pa rin sa tayo. Masarap din yung kari. Kaya ano. Kari-kari. Kari-kari mo pas palut. Oo. Para sa kayo na walang alamang. Oh, Lumo. lambot. Lambot, parang pinressure cooker. Ito yung laman. Royal ginamit ko. Hindi Sprite. Sabi namin cook. Itim yun. Ito yun. Itim. Kala ko sa yung bait yun talaga. Tapos may banana blossom.
Wala tayo nun. May staranis pa nga dapat. Kaya ano pala? Kari-kari kaya ano, takwat baboy. Pwede. Bala ng tukwa dun sa mga tataho. Oo. Ano tatang? Ano ba itong mga? Sarap. Unang subo ng taba. Pipi agad. Okay na lang. Ayan, magandang hapon mga paring Jason. Tapos kami namin kumain. Abangan ko si Nono, anak ni Kuya Joel. Tambay-tambay daw dito sa bahay. Tayo, ano to? Yummy, tindahan. Tumawag si Nono, sabi ni Nono, labas ka na, dito na ako sa court. Pagtingin ko, San Roque ako yan. Nandito na yan. Dito nga. Isa na. Kaya ko dumiretso pa. Dito wala pa. Dumidiretso na yan eh. Ayan na, nakita ko na. Ayan na. Ayan na. Tambay daw siya. Amoy! Ano, tambay. Ilang yung tatambayan. San Roque ka ko yun eh. Dalawar si Malandi kuya. Bulagar yan ni Kanoli. Sinono, tumambay. Ate! And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards. She says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards. With only hearts. You cannot reap what you never did sow. You cannot learn what you never won't know.
this house of cards. And these lonely hearts. Ay mga paring Jason, bali tapos na tayo mahilot. Kaya pala sabi ng manghilot, grabe daw yung ano, yung puyat kasi may mga inano siya dito sa ano, may mga ano daw, parang hangin. Sabi niya, tapos sobrang puyat daw. Nahulaan niya. May mga pinisa dito. Kaya daw sabi niya na ano, siguro sumasakit yung ulo mo palagi. Na nalaman niya. Hindi naman ako nagkwento kanina. Kasi yun nga raw, dapat matanggal yun. Nakapahilot na tayo. Si Nuno umuwi na rin. Kasi hapon na. Nagtambay lang dito. Nag-chat sa akin kanina kasi sabi niya, tambay kung hindi raw tumambay dito. Sige ka ako. Sabi ko sa kanya. Tapos pagtawag niya, sabi niya kanina, dito na ako sa harap ng covered court. Paglabas ko naman, wala. Nandun pala San Roque. Pag video call niya, pinakita sa akin ni Maria. Kaya ako San Roque yan. Time check natin ay 5:46. Yan. Maganda sa pakiramdam na nahilot. Pati yung sumasakit sa akin dito, okay na. Maganda na. Tapos mga ilang linggo magpapaulit ako sa kanya. Sabi niya ulitin niya ron na hilutin. Kasi yung mga hilot na yan, kahit ilan yung ibigay na bayad. Hindi siya yung nagpipresyo. Kung ilan lang, pwede 20, pwede 50, depende sa ano. Depende kung ilan yung gustong ibigay. Sa akin naman kasi malayo pa yan. Doon pa yan sa Bacolod, doon sa dinadaanan namin. Nagmotor pa, kaya binigyan ko ng 200. Tapos yung pamangkin ni Mrs., pinahilot din namin kasi may sinat. Tapos sunod si Bayaw. Papahilot din si Bayaw. Kasi masakit daw yung katawan niya. Yung full body yung hilot niya. Diyan kami lagi nagpapahilot sa kanya. Tapos pati yung mga paralyzed. Ang dati nga si Bianan nung galing hospital, hindi yan nakakalakad. Tapos siya nag-therapy. Mga ilang linggo nakalakad si Bianan. Nakalakad siya. So marami na siya pinagaling dito ng mga paralyzed. Diyan mayroon dyan sa unahan namin. Pinagpapawisan ako. Lumabas na yung mga pasma-pasma. Grabe pawis ko. Lumabas na yung mga pasma ko. Ayan po, hanggang dito muna yung vlog. At pahinga muna ako, sabi namin. Tapos pag okay na pagkaramdam ko, babalik na ako dun sa gawa na ako. Baka sabi nga ni Nono, bukas daw kung pwede. Kasi di ako pwede maligaw bukas eh. Baka sunod na araw na lang. Yan. Ayan po. Hanggang dito na lang yung vlog. At maraming salamat sa lahat na sumusuporta, nanonood sa vlog. Shoutout sa lahat mga sponsor. Yan. Mga anonymous sponsor. At ingat kayo palagi dyan. At mga silent viewers natin dyan. Grabe pawis ko. Grabe. Yan. Bye-bye.